Hello mga kutsera, I'm back. Pasensya na sa boses ko. Galing ako sa concert kagabi. Char, so ayun na nga, galing kami dito sa Poppy's Soufflé Pancake dito sa SM North EDSA kasama yung pinsan ko at yung mga tindera niya. O diba? Napanood ko lang to sa TikTok tapos ngayon matitikman ko na. Oh my God! Ang galante ng pinsan ko, grabe. Alam niyo ba, in-order niya lahat? Halos mga bestseller nila. Yung in-order ko lang dyan talaga is yung original nila. Ito yung creme brulee nila, blueberry cheesecake, Oreo cheesecake, biscoff, and then yung original. Simulan na natin ang laban! Kuha ng kutsara. And una nga pala namin tinikman is yung original soufflé pancake ng Puffy's. Ang sarap! Sabi ko sa pinsan ko, parang chiffon cake yung lasa na hilaw. According kay Maring Google, ito daw soufflé pancake is sikat na sikat sa Japan. Sobrang sarap niya. Super fluffy. Yung tamis niya, tamang-tama lang. Next naming try na yung bestseller nila na Oreo cheesecake. Ang sarap. 10 out of 10, promise. Yung blueberry cheesecake, hindi namin masyado nagustuhan. Parang original lang siya na nilagyan ng konting blueberry sa ibabaw. Then, ito ang pinaka. Nagustuhan ko naman yung creme brulee. Pare-parehas lang yung lasa ng pinaka-base na soufflé pancake. But yung sauce yung nagkakaiba. Super busog na namin dun sa apat. Kaya yung isa tinranay namin is kinabukasan na. Nilagay lang namin sa rep. Ito nga pala yung bestseller din nila, biscoff. May feeling yung gitna. Grabe, ang sarap. 100 out of 10. Sana natakam kayo. Bye!